Magandang araw po sa inyong lahat mga kamatyas. Kamusta po kayo? At uh, sana maayos kayong nakaraos dito sa dumaan na bagyo. At uh, nawalan po ng kuryente kahapon kaya hindi ako nakapag-upload. <laughs> At uh, ngayon na ipasadahan natin itong last round na naging laban sa US Chess Championship. At napili ko po ang bakbakang Fabiano Caruana at Sam Shankland dahil sa kan po ang last round na ito. Yung iba tabla na, kagaya nila Wesley, Mishra, tabla po eh. Ito ang mainit na mas kapupulutan natin ng matinding aral sa chess. At mamaya po papakita ko sa inyo ang final standing. Ang ginawa ni Fabi nag E4. C5 si Shankland. Ganda oh. Sicilian ng last round nila oh. Open Sicilian at Naidorp ang tinira ni Shankland. Bishop G5, yan po ang pinakamatandang panlaban sa Naidorp. E6, Queen F3, yun lang. <laughs> sa old line kasi, ang pinakamatanda talagang forma niya, yung nag f 4 bago mag-Queen F3, tapos magkakasel castle Queen Tapos G4, ayun ang pinakamatanda talaga. Pero dito, Nag queen f3 muna, inipit ang f pawn. h6, bishop d2. Mhm, mm kakaiba rin ano? Usually dito po umaatras 'yan eh para maintain ang pin eh. Bishop d2, iba na talaga ang mga preparasyon ngayon. Queen b6, inaplayan kaagad ng threat sa d4 at sa b2. Knight b3 para makaiwas at matakpan din ng pagkakatret at uh, queen c7. Ito pong queen c7, ang plano niyan ay mag-b5 na. Okay? Napaka-essential sa Sicilian na nakaka B5 tapos susundan ng Bishop B7. Nag A4. Naramdaman ni Fabi, ah, yun ang plano mo. Pigilin ko muna. A4. At nag B6. Ayun, nobelty na kagad mga kamatsyas. Dahil Bishop D7 pa ang naitala na huling record sa posisyon na ito. O B6. Plano ni Shanklan. Magbibishop B7 pa rin. At nag-bishop d3, bishop b7, nagcastle na po sa Kingside. Ang original talaga nito, Queenside talaga eh. Pero dahil nakapag A4 na, pag nag Queenside Castle pa dyan, eh BB Paiban, sasabog yan, kaya Castle Kingside na mas safe. Knight BD7, Rook AE1, ayun, concentrate na lang ang puwersa sa Kingside. King H1, yung mga ganyang simpleng ipod po, yung mga paislog-islog ay prophylactic yan. Dahil ang plano mamaya ni Fabi ay aalisin ng reina, i-release ang f pawn at wag nang tamaan pa ng mga hindi inaasahang check na atake. Nag-H5, apa talaga nga naman ano, bakit gumanon? Normal nito, kasling na eh. di ba? Pero sa computer, D5 pa nga eh. Oh. Break D5. Takes takes. Ito po continuation. Tingnan lang natin sandali ah. Tapos queen h3. Ayun. Pero lamang pa ng konti black po. Oh. Sabay rook d8. Ayaw mo na magkasling. Ah, malalim to. Malalim. Pang computer talaga na perspektibo. No? O balik tayo sa h5. Nag g5. Dahil nabakante ang g5 square. Binalikan ni Fabi. At nag h4. H3. Ayan. Pagka ganyan pong <laughs> tumutulak-tulak, de derecho talaga yan dyan. Lalo na, ang bishop sa B7 ay malakas ang pana. O kailangan sanggahin yan para ma wag nang uh, makapush pa. Rook H5? Mm -hmm. Para atake sa bishop. Di na nag-castling si Shanklon oh. do. Aba ah, ka sa queen side nagbabalak, ano? Knight E5. Queen D1. Rook H8. Balik. Queen D2, Knight FD7, and Bishop G5. Hinamon ulit. F6, ayun, na bad move na. Talagang pinurubok ni Fabian eh. Yung F6 na yan. Dapat daw po ang tira capture na. Queen takes G5 and mag King F8. Ayun. Yan ang uh, recommended na dapat eh, ginawa ng black. Pero nag F6 dito, Bishop E3, Knight C4, talagang obligadong capture yan. And nag F3 muna. Ah, depensa muna sa pawn E4. Rook C8, ah talagang sa gitna na lang ang king. Hindi na mag-castling talaga, no? Queen F2, threat ang pawn sa B6. Nag Queen C7, depensa. At nag Rook D1. King F7, ang kunat ng laban. Rook D2. Bishop C6. Knight D4. Knight E5, another bad move by Shankland. Dapat daw po is bishop a8. Ayun, takas lang. O, tingnan natin ang diferensya. Knight, F, uh, knight e5, b3 para wala pong knight c4 na lulundag yan dyan eh. Nag g5 para wala namang f4. At nag knight e2, bishop d7, c4. Na-convert naman ngayon sa mala bind pawn structure. <laughs> Naging bind. Queen b7, Knight C3, Knight G6, Rook FD1, Rook C7. Dito po sa mga ganitong portion, dapat kayo ay sobrang tiyaga na mag-imagine ng mga magagandang position na dapat ma-achieve. Knight D 2 na sobrahan na po sa kunat itong si Fabi. Dapat daw po is Queen to E1. Bakit? Ano? <laughs> ano 'yung queen na 'yan? Sobrang kunat din naman ang computer stockfish oh. Ba! Ah, dadalin 'yung bishop doon. Sabay lagay sa h2. Ayun pala ang malupit na imagination doon. O balik tayo dito. Nag b5, nag break na dito si Xianglan para makaluwag-luwag na. CB5. Si A X, B5, Bishop B6, Rook C6, and A5. May pagkakataong maipako ang Bishop doon. Rook B8, Queen E3, Rook takes B6. Wala na. Talagang kumbaga parang nahirapan ng makahinga. Si Shanklan dyan sa po na yan, nagpa-quality na. Pero may kalakip or kasamang matinding obligasyon to maintain and to compensate the position. Eh, nagpa-exchange down ka eh. Dapat makompensate yan. Knight B2, Knight F4, Knight D3, galing ni Fabi sa kunat kunachi, no? Yung mga kunatan. Ayan, Rook C8, another bad move. Dapat daw po is Knight H5. Ayun, doon pupunta sa G3. Kasi weak yun eh, weak square. O pero, balik tayo. Rook C8 knight takes F4 g F4 queen E1 ayun oh no? threat sa pawn and nag E5 knight F5 bishop takes and queen D7 threat sa pawn at nag queen to E4 king G7 rook D5 king H6 okay uh, medyo sarado pa man din ano pero wala talagang bad bishop kasi si Shankland deh oh? bad bishop Queen takes B4, Queen takes F5, Queen B7, kalikot, Bishop F8, and B4. Yunang uh, yan ang matinding sakit sa ulo ni Shanksland dito. May sobrang pawn na nako, paano pipigilin 'yan? Yung Bishop naman ay sobrang bad mga Kamatchas. Walang lalabasan eh, oh, lahat eh, ng mga pwedeng paglabasan eh wala. Barado. Rook uh, C3 in effect parang one piece down dito si Shanksland. Rook C3, nagbabaka sakali po ng mga sacrifice-sacrifice sa sacrifice po pwedeng magawa. Nag-queen A8 lang. So, threat muna sa bishop. Rook C8, queen A7, rook C3 ulit, and the queen F2. Ayun na, para wala yung mga sacrifice na po pwede pang makahalaw o pwede pang madala sa perpetual check. O queen F2, may threat pa sa G5 at the same time, nag-king H5, B5. Yan ang pinakamatinding sakit sa ulo dito. Queen C8, Queen B2, ayan, ready to push na ang paspo na yan. Queen C4, ayan, idea is to play rook B3 pag nag B6. Pero nag Queen B1 lang, yun o, yun yung mga sundot na ni Pabi oh. o. Queen F5 check, capture yun, mga ganun no oh. King H6 and B6 na ko po. Rook B3, pasok Queen F5, threatening Queen takes pawn. King G7, at dito mga kamatchas, pakigyes nyo po, huling bitaw na, precise ng tinira ni Fabi at naparisain po si Shanklan sa huling bitaw na yan. Pakigyes sa ilang sandali lang, tutuloy kagad ka natin. Start! Maraming salamat po mga kamatchas, congrats sa nakakita, tumbok na tumbok, Rook a5 mayroon palang dudungawan na doon. May durungawan. Ayun, no? At uh, mamamati. matchas na yung king. Wala na. Walang solution, eh. O paano pipigilin? Eh? nag na dito si Shanklan. Grabe ang dibdib ni Fabi. Yan ang nakakabilib. Kahit last round. Walang tabla. Kung baga maaari, ipanalo pa. Bilib tayo sa mga ganyang fighter talaga. No? Malakas ang loob. Rook A5 resign, okay, wala na po yan kahit magbishop e7, rook e7, uh, sabihin natin nga queen f7, rook b1 lang para paalisin ang tore na yan, takes takes, and unstoppable promotion po ang mangyayari, okay? Ito po ang standing, pakita ko sa inyo, Fabiano Caruana, 7 points, ang sumusunod lang sa kanya ay si Sam Sevian, Robson, Dominguez, Niman Levon Aronian, A Liang with 5.5 points. Ang dami pong nag-tied for second place, oh. So, anim. Ayan, ano. At uh, Wesley So, 5 points. This time po, pang-walo siya. pang naman si Shanklad with 4 points. At uh, Grigory Oparin, 3.5 points. At Bimanyo Mishra, 2.5 points. At si Christopher Yu, na na-expeld po sa turneyong ito, pang-huli. Okay, yan ang... Uh, Final standing ng US Chess Championship. Maraming salamat po sa inyong uh, pagsubaybay sa ating napasimulan at uh, sa katapus-tapusan ng US Chess Championship. Thank you so much sa inyong suporta. Paki-like po and subscribe sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel na ito. Subscribe na po kayo. Maraming salamat. Sa mga gusto pong mag-enroll this coming November po ng second batch online group training natin, ang magtuturo po ay si Coach IM Kamachas. Nasa comment section below lang po ang details lalapag ko po doon para pag kinilik nyo, magre-register na lang kayo. At ganun din po, sa darating na November 2, ang 13th edition ng Kamachas Rapid Open Chess Tournament na gaganapin po sa Kawayan City, Isabela, sa Icon, sa Convention Center. Ayan, di man po kayo makapasok sa 200 slots dahil mabilis pong mapuno, pwede kayong dumalaw, manood at makita nyo ang ating mga masters at iba pang mga players na dadayo doon para masaksihan ang napaka prestigyosong 13th edition na po ng free registration, may free lunch pa to all the participating players. Maraming salamat, magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.